ang topic po natin for today is about statistics. Statistics involves the collection, organization, summarization, presentation, and interpretation of data. So we have two types of statistics. The first one is descriptive statistics. It is the branch of statistics that involves the collection, organization, summarization, and presentation of data. While inferential statistics is the branch of statistics that interprets and draws conclusion from the data. So sa descriptive statistics po, kinakolek lang po, ino-organize, summarize, and present. While sa inferential statistics, ini-interpret na po yung mga nakolek mong data sa statistics. So ano yung data? Measurements or observations that are gathered for an event. Population consists of all subjects under the study. It is the entire group that you want to draw conclusions about. Sample, a representative group of the subset of a population. It is the specific group that you will collect data from, and the size of the population is always less than the total size of sample is always less than the total size of the population. So yung data, yun yung ginagather mo para maaral mo po sa statistics. Yung population, ito po yung data mo as a whole. Example po ng population, halimbawa ay students po ng LSPU. Then yung sample naman po, pwedeng example natin, students ng BS, ng College of Nursing and Allied Health. So yung population po, mas malaki po yung bilang niya kaysa sa sample. Yung sample, kinuha mo po doon sa population mo. There are 4 basic sampling methods. The first one is the random sample. So para po makuha yung random sample, each subject of the population must have an equal chance of being selected. Example po ng random sampling natin is yung sa ating lottery. So, di ba? Yung mga tumaya po ng loto is may equal chance ng winning. So, sa maraming population, di ba sa combination, pumipili po ng combination na number. So, lahat po nung tumaya may equal chance of winning. Number 2, systematic sample is taken by numbering each member of the population and selecting every kth member where k is a natural number. When using systematic sampling, it is important that the starting number is selected at random. So, ganito yung sample. Kung mapapansin nyo po, so dito sa una, merong specific tao na sinelect. So bilang tayo 1, 2, 3. Yung pangatlong tao yung naselect po. Again, starting from here, 1, 2, 3. So may numbering po yan. Numbering each member and selecting every kth. So itong kth member, sila po yon. Every pangatlo. So ganun din dito. Okay. Number 3. When population is divided into groups where the members of each group have similar characteristics and members from each group are chosen at, the result is called stratified sample. So merong mga similar characteristic yung members and then pipiliin po dito sa group na to yung sample. Ang tawag po doon stratified sample. Halimbawa po sa population mo po, ginroup po yung mga babae at saka mga lalaki. And then dun sa mga group na yon, pinili po ito. Pinili din to. Sa group na to, mga lalaki, pinili po siya, pinili din ito at saka ito. So yun yung stratified sample. Next,
Cluster sample. When an existing group of subjects that represent population is used for a sample, it is called cluster sample. O, example po, ngayon po sa ating pandemic, sa vaccine po, di ba po merong mga trial na ginagawa. So pumipili po ng random people, random people or dun sa group na yon, sila po yung magre-represent as a whole population po sa ating mga tao. Like for example, pipili po ng mga matatanda, matatandang malakas, matandang may sakit, mga teens na may sakit, teens na walang sakit, mga bata, at sila po yung mga susubukan na bigyan ng bakuna and then titignan po kung ano yung epekto nung bakuna at sila po yung magre-represent as a whole sa mga tao. Nagagets po? Opo. Yun po ay cluster sample. May tanong po? Wala po. Okay, so proceed tayo sa measures of central tendency. It is helpful to find numerical values that locate the center of a set of data. So there are three types of measures of central tendency. But before that, mag-example po muna tayo. Mary is a senior at a university. In a few months, she will graduate and start a career as a landscape architect. A survey of 5 landscape architects from last year's senior class shows that they received job offers with the following yearly salaries: $43,750, $39,500, $38,000, $41,250, and $44,000. She wishes to determine an average of these 5 salaries. This average should be a central number around which the salaries cluster. So meron tayong three types of averaging: the mean, median, and mode. Yung mean po is the sum of the numbers divided by n. For example, dun sa previous example natin, ang mean po ng mga salaries is 41,300. So kinuha po yon, inad po yung mga salaries, and then dinivide kung ilan yung bilang nun. Since 1, 2, 3, 4, 5. The mean suggests that L can reasonably expect a job offer at a salary of about 41,300. Kasi po, maghahanap po ng trabaho si L. So, di ba nag-survey siya dun sa mga friends niya, kunwari, kung magkakano yung nare-receive nilang salary as a landscape architect. So, ito yung mga pumatak doon na salary. So, di ba sa trabaho, tinatanong ka ng HR kung ano yung expected salary mo. Since kung first job mo, mag-interview ka, and then pwede mong kunin yung mean para po ito yung approximate or pwede mong i-expect na magiging salary mo. Next, median. The middle number or the mean of the two middle numbers. So rank list. Arrange in numerical order from smallest to largest or largest to smallest. So dun po sa example natin, pwede rin naman pong kunin yung median para po pwedeng sabihin mo yun sa HR na yun yung ine-expect mong salary. Kung halimbawa wala kang dalang calculator, so i-arrange mo from lowest to highest and then kunin mo yung gitna. Yun yung median. So, si Al po, pwede niyang sabihin na ang ina-expect niyang salary ay $41,250. Kasi po, ito yung mga gitna ng mga salary ng friends niya. Kumbaga, reasonable na po na pwedeng i-expect niya na salary niya yan. Next, mode. The number that occurs most frequent and some lists of numbers do not have mode. So, from the example po natin, hanapin mo po yung number na
nag-a-occur most frequent? So halimbawa, sa previous example natin, meron po bang naulit? So kung walang naulit, wala po siyang mode. So if ever na umulit itong 38,000, tatlong friends niya yung merong 38,000, pwede na pong sabihin ni El dun sa HR na nag-i-interview na ina-expect niyang salary ay 38,000. Kasi po yung friends niya, tatlong friends niya yung may salaryng 38,000. So meaning, parang makatarungan na yung 38,000 na sweldo. Okay, nagigets? Opo. Okay, thank you. Some example pa. Pakuha po ng CalQ. So number 1, 6 friends in a biology class of 20 students receive test grades of 92, 84, 65, 76, 88, and 90. Find the mean of these test scores. Sige po, pakisolve po. Ang hinahanap po natin ay mean. And then, pakisabi po kapag may sagot na po kayo. 82.5 po. 82.5 po. Okay, thank you. So, inad po yung mga scores and then dinivide sa 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi po 20 ha. Panggulo lang po itong 20. Okay, next. A doctor ordered 4 separate blood tests to measure a patient's total blood cholesterol levels. The test results were 245, 235, 220, and 210. Find the mean of the blood cholesterol levels. 227.5. 227.5. Okay, thank you. So, i-add po yung mga blood cholesterol level and i-divide po sa 4. Ang sagot ay 227.5. Thank you. Next, number 3. Find the median of the following data in the following list. Letter A, 4, 8, 1, 14, 9, 21, 12. Median po ang hinahanap natin. Yung gitna. Ano po kaya sa letter A? 9 po. 40. 9 po. So, ang gagawin po sa median is irarank mo muna from smallest to largest or largest to smallest. So, ang gitna ay 9. Letter B, 77 po. 77 po, sir. 77. okay. So, kung ang bilang mo po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ba yung 6? Add even. Even. Pag even number, hanapin mo yung dalawang gitna. Tapos po, i-add mo at divide mo po sa 2. So, kung ano po yung sagot doon, yung po yung median noong mga numbers na yon sa letter B. Okay, next, letter C. Ano po yung 14. median? Okay, isa pa. 3, 8, 14, 27, 34, 51, 82. So, ang median ay 27. 27. So, thank you. Number 4. The median of the rank list 3, 4, 7, 11, 17, 29, 37 is 11. If the maximum value 37 is increased to 55, what effect will this have on the median? Ano pong tingin yung sagot? So, ang median daw po nitong numbers na to ay 11. Kung yung daw pong maximum value na 37 ay i-increase mo to 55, anong epekto daw po sa median? Magbabago po ba? Hindi po, sir. Hindi po, sir. Kahit paltan mo ng 55 yung dulo, 11 pa din ang median.
Wala pong epekto. Yan. Papaano po kapag ka po 37 ito at dinagdagan ko po ng 55? Anong epekto sa median? Wala pa rin po. Pag dinagdagan ng 55, anong magiging median? Yung 11 at 17 po. Opo. Itong 11 at dalawa. Anong gagawin ko dito? Tapos po ipag-add, then divide po. Pag-a-add po, tapos i-divide. 11 plus, Magiging 23 po. anong sagot dyan? 14. 14 po. 14 po. 14. Sure kayo ha? Ayan na yun. Pag dinagdagan ng 55, next, number 5. Find the mode of the data in the following list. Letter A, 15. 15 po. okay, yung mode yung nag-occurs more frequently. So sa letter A, 15 yung pinakamarami. So yun po yung mode. Letter B, No mode. Wala Wala po. po. so Wala letter po. B, there is no mode. Letter C, 3 po. 3 po. 3. Letter D, 71. 71. ano pa? 12 and 71 yung mode. 71. 12 and 71. Okay, thank you. Pwede pong dalawa yung mode. Apo. Pwedeng more, basta pare sila ng bilang. So, example po tayo sa average rate for a round trip. Suppose you average 60 miles per hour on a one-way trip of 60 miles. On the return trip, you average 30 miles per hour. You might be tempted to think that the average of 60 mph and 30 mph is 45. However, this is not the case. Because you were traveling more slowly on the return trip took longer speed. Thus, the average rate for the round trip is less than the average mean of 60 mph and 30 mph. So, nag-travel ka daw po ng 60 miles. Distance po ito. 60 miles. Ano yung speed mo doon? 60 mph daw po. 60 miles per hours. Pag uwi mo daw, o di ba same ka din naman ng distance pag umuwi ka, 60 miles pa din yon. Kaya nga lang, mas mabagal ka daw po pag uwi. Naging 30 miles per hour yung speed mo. Ngayon kung tatanungin ka, ano yung average rate nung entire trip mo? Sa unang tingin, ang gagawin natin ay 60 mph plus 30 mph divided by 2. Kasi yan yung alam nating average. So, ang sagot daw dyan, 45 mph. Which is mali daw po. Kasi daw po, mas mabagal kang umuwi na meron kang 30 mph. Ano yung gagawin mo doon? Ito po yung formula ng average trip. Total distance divided by total time. Yung papunta mo po, total distance, ang distance mo ay 60 miles. Pauwi mo, 60 miles pa din. Ano yung total distance mo? 60 miles plus 60 miles pa uwi. Ilan ito? 120. 120 miles. O, doon ka naman sa baba, total time. Kunin mo yung time ng papunta mo at time pa uwi mo. O, di ba papunta, meron kang speed na 60 miles per hour. Di ba yan yung mas mabilis? Ano yung distance mo papunta?
60 miles. 60 miles. Okay, papunta ka sa destination mo na meron kang distance na 60 miles. Nung papunta ka, anong speed mo? 'Di ba? 60 miles per 1 hour. So, makakancel yung unit mo ng miles. 60 divided by 60, 1 na. Ano yung matitirang unit? 1 Hour. hour. So, pag papunta pala sa destination mo, meron kang total na 1 hour. Pag pauwi, so, di ba pag pauwi, 60 miles din naman yung distance mo, hindi naman magbabago yon. Pero, mas mabagal ka. 30 miles per 1 hour. So, makakancel yung miles. So, 60 divided by 30. 2 hours yung pagpauwi mo. So, ang total time mo is 1 hour plus 2 hours. Meron kang 3 hours. Okay, yung average trip mo, 120 miles divided by 3 hours. Ano pong sagot? 40 miles per hour po. 40 miles per hour. Ito po yung total average trip and not 45. Nakukuha po? Opo. Ganun po ang kaso kapag ang hahanapin mo po ay average rate for a round trip. Ayan. Opo. Okay, proceed tayo sa weighted mean. It is used when some data values are more important than others. Example, consider the grade of the student. So, meron siyang subject na algebra, trigo, chemistry, at English. At itong mga subject na to, merong mga units. Algebra is 3, trigo is 3, chemistry is 4, English is 3. So, ano ibig sabihin ng unit? Kumbaga, ito yung bigat ng subject. Sa algebra, 3 units meaning mabigat. And then yung chemistry, mas mabigat kasi 4 units ito. Maybe ito po ay merong laboratory. So, para po kunin yung weighted mean, ayan. So, ito yung naging grade ng student. Ano? Sa college po, ganito na po yung grading natin. 2.5, 275, 2, at saka 225. Meron po itong mga equivalent. So, kung nung high school, ang grade, di ba, 100, 99, 98. So, sa college po, I'm not sure kung 98 to 100 is 1.0. And then, meron po yung 1.25, 1.5. May mga equivalent po yan. So, dyan yung papatakan. So, kukunin natin yung weighted mean. Simply, imumultiply po muna natin yung grade sa number of units. So, 3 times 2.5. Ito po yun. Etong 3 times 275. Dito po yun. Yung 4 times 2. Dito po. And then last is 3 times 225. Ito yon. Divided by total number of units. So, 3 plus 3 plus 4 plus 3. Ano po yung magiging sagot? $13 po. Okay, 2.35 yung magiging sagot. Tama po ba? Opo. Okay. Frequency distribution. So, raw data. Data collected for statistical study. Ito po yung raw data na kaka-gather mo pa lang at hindi mo pa po nagagalaw. In order to describe situations and draw conclusions, the researcher must organize the data in a meaningful way. Two methods that we will use are frequency distributions and stem and leaf plots.
The first type of frequency distributions that we will investigate is the categorical frequency distribution. This is used when data are categorical rather than numerical. Example of constructing a frequency distribution. 25 volunteers for a medical research study were given a blood test to obtain their blood types. Construct a frequency distribution for the data. So, di ba meron tayong blood types na A, B, AB, at saka O. So, ito yung raw data. So, step 1, make a table with all categories above. Categories. And then step 2, tally the data using second column. Step 3, count the tallies and place the numbers in the third column. So, di ba since meron tayong 4 na blood types po, ilagay mo po siya sa mga row A, B, O, tsaka AB. So, bibilangan mo lang naman po, itatali mo, ilan po yung mga A, meron siyang 5, ilan yung B, 7, O is 9, and AB is 4. So, ganun lang po kadali. Bibilangin lang po and itatabulate. More example. Construct a frequency distribution table for the raw data and find the mean. So, ang raw data po natin para po sa number of laptop computers per household. So, nag-survey po ako. Sa isang bahay po, ilan po ang laptop sa loob ng bahay? So, ito yung raw data na nakalap ko. Sa unang bahay, meron silang 2 laptop. Sa ikalawang bahay, walang laptop. Sa ikatlong bahay, may 3. Sa ikaapat na bahay, 1. At merong dadating na bahay na merong 7 laptop sa loob ng bahay. So, yan po yun. So, ito yung bilang ng laptop. Walang laptop, may 1 laptop, 2 ang laptop, 3 laptop, and so on. Ilang pong bahay ang walang laptop? 5 po. Ilang bahay ang may 1 laptop? 12 po. Binilang po yun dito, Nakuha po? Opo. So, 14 na bahay ay may 2 laptop. 3 bahay, may 3 laptop. And then, itotal mo po ito, 40. So, tally yan. Dapat 40 ito. So, multiply mo yung rows, bilang ng rows at column. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 times 5. 40. 40. 40 yung bilang ng bahay na na-survey ko. O, tally naman, di ba? Next, kunin mo po yung mean kasi po yun yung hinihingi ng problem. Paano gagawin? O, parang i-multiply mo, tas i-add mo. Sa first row, 0 times 5 plus second row, 1 times 12 plus 2 times 14 and so on divided by total number of household, 40. Ang mean po ay 1.975. Nagigets? Opo. Simple lang naman yan. Next, group frequency distribution. When deciding on classes, here are some useful guidelines. Number 1, try to keep the number of classes between 5 and 15. Make sure the classes do not overlap. Don't leave out any numbers between the lowest and highest, even if nothing falls into a particular class. Make sure the range of the numbers included in class is the same of each one. Example of constructing a group frequency distribution. These data represent the record of high temperatures for each of the 50 states in degree Fahrenheit. Construct a group frequency distribution for the data.
So, ayan na po yung raw data. Pag po group, ayan, naka-group po. So, hanapin mo yung pinakamababa at pinakamataas. So, 100 po yung pinakamababa. At ano kaya po dyan yung pinakamataas? 134. 134. So, simula ako sa 100, pwedeng gawin ko dyan by 5. So, bilang ka 100, 101, 102, 103, 104. Ito yon. And then next row, 105 to 109, 110 to 114, and so on. So, bibilangin mo, ilan po ang may 100 up to 104. So, hanapin mo dyan, itatali mo 100, bilang ka ng isa, at hanapin mo yung nagre-range pa doon. Ano po yun? 101, 102, 103, 104 po. Oo, nasaan yun dito? $104 100 at saka 104 po. 104. ito, ano? Ito. Okay, Opo. so dalawa. So, bilangan mo lang frequency. And, ganun lang yun po yung gagawin mo hanggang pababa. Okay? Pag group. Yung kanina, hindi siya group. Diba ito? Oh. Isa lang siya. As well as kanina, ito. Tigisa lang. Yung ngayon, naka-group tayo. Ayan. May class ka. Next, stem and leaf plots. Another way to organize is to use a stem and leaf plot, sometimes called a stem plot. Each data value or number is separated into two pairs. For a two-digit number such as 53, the tens digit is 5 is called the stem, and the ones digit 3 is called the leaf. So, para po sa 53, ito yung stem at ito yung leaf. Sa 72 po, ano pong stem? 2. 7 po. 7 yung stem. Then, Ang leaf ay 2. 2. Paano po pag 138? Anong stem? Yung 1-3 po. 1. 1-3 ang stem. Pag 3 digit. At ang leaf ay yung 8. Example, the data below show the number of games won by the Chicago team in each of the 21 seasons from 1988 to 2008, with the exception of 1994, which was a short season because of a player strike. Draw a stem and leaf plot for the following data. 97, 85, 66, 79, 89, 88, 67, 88, 65, 67, 90, 68, 76, 73, 84, 78, 77, 77, 93, and 77. So, observe mo po at makikita mo na yung mga first digit nagre-range from 6 to 9. Ano-ano yon? May 6, may 7, may 8, may 9 yung mga first digit. At tigto 2 digits lang siya. So, we set up a table with the stems 6, 7, 8, 9. Paano? Ganito po. Stem 6, 7, 8, 9. At yung leaves niya ay ganito po sinusulat. At merong guhit. So, 66, paano isulat? 66, 67, 67, 65, 65, and so on para po sa stem na 6. 79, meron ba doon? To make sure, ito po yung 79. 76, meron po ba? Ito po. Ito yung 76. And so on. Nagagets po? Opo. O, ganun lang yung stem and leaf. Linear interpolation. Used to find a particular number between two given numbers. Example, if a table lists
the two entries, 0.3156 and 0.8248, then the value exactly halfway between the number is the mean of the numbers, which is 0.5702. So meron akong dalawang number, 0.3156 at saka 0.8248. Hahanapin mo daw po yung number sa gitna nila. Anong gagawin mo? E di kunin mo lang yung mean. I-add mo lang itong dalawa, di-divide mo sa 2. Ganito ang magiging solution mo. Anong sagot? 0.5702. At ang pwesto noon ay nandito sa gitna nila. So, mean lang po ang gagawin mo kapag kukunin mo yung halfway number between the two numbers. So, paano naman paghahanapin mo yung 0.2 of the way from the two numbers? Ganito yung gagawin natin. Compute 0.2 times the difference between the numbers, and because the first number is smaller than the second number, add this result to the smaller number. Same lang naman yung number, ito din yung ginamit. Ito din yun, So, sulat ko po ulit, 0.3156. Ano yung isa? 0.8248. Kukunin ko daw po yung 0.2 of the way. Ibig sabihin, 0.2, parang nandito siya. Ano daw po yung 0.2 dito sa between number? Yung kaninang kinuha natin, di ba, halfway. Nasa gitna. Ang sagot doon ay, ito yon, 0.5702. Itong halfway, ano siya? 0.5 siya of the way between these two numbers. Kukunin mo yung 0.2 of the way between those two numbers. Para siyang imagining nyo kapag nasa ruler kayo or foot rule, di ba po, yung pagitan ng 1 inch, from 1 to 2 or 1 inch, di ba may hati-hati yon? Opo. O, na-imagine nyo ba? O yung gitna ng two numbers, 0.5702. Hanapin mo daw ito, yung nanditong number. Paano gagawin mo? Ganito yung procedure. Kukunin mo yung difference ng two numbers. Difference nitong dalawa. Ito yon. Ang sagot, 0.5092. Tapos, mumultiply mo daw po sa 0.2. So, ito po, multiply mo sa 0.2. Ito na yon. Anong sagot? 0.10184. Tapos po, ito po, i-add mo dun sa smaller number. So, ito yon. A-add mo daw po sa smaller number, which is sa dalawa, ang smaller number ay ito. Ito na yon. Ano magiging sagot mo? Ito po. So, ito po yung 0.2 of the way between those two numbers. Ano yon? 0.41744. Siyempre, mas maliit siya kesa dito. Kasi ito halfway. Ito 0.2. Kumbaga, 50% po ito simula po dito sa smaller number at ito ay 20% simula po dito sa smaller number. Nakukuha po? Sir, tanong lang po. Apo. Dun po, di ba po, dun sa may gitna sa may 0.5702, tapos ang sagot po is 0.5. Hindi po ba siya i-round off or yung first number lang po yung i-include po, yung 5?
hindi siya nira-round off. Hindi po related itong 0.5702 dito po sa 0.5. Okay, thank you po. Hindi related itong sagot na 0.4174 sa 0.2. Yung ito pong 0.5 parang 'di ba pag tinimes mo siya sa parang ano siya 0.5 of the way. Parang yun yung pwesto niya. Nagagets na po ba? Opo, sir. In terms naman po ng ira-round off, depende po yan sa hingi ng problem. So, since po, dun sa given, ang number of decimal places natin ay 4. Ito po yun. 3156. Ito din, 4. Much better na sa solution mo, 1, 2, 3, 4. Minimum ng 4. Huwag ka na pong lumiit sa 3 decimal places. Para po kasi, depende po kasi yun sa subject. Since sa BSN naman po, hindi naman po ganun ka-big deal yung number of decimal places. Sa engineering po kasi importante din yung may mga errors. So as much as possible sa engineering, hinahabaan po namin yung decimal places. Pero po, depende rin po yun sa hinihingi po nung problem or ng teacher. About po sa rounding off. Ano? Okay na po? Okay, so kung wala nang tanong, proceed po tayo. Measures of dispersions. Some characteristics of a set data may not be evident from an examination of averages. For instance, consider a soft drink dispensing machine that would dispense 8 ounces of your selection in a cup. Ito po yung data natin. So, sa first column, meron tayong machine 1. Sa second column, machine 2. So, 8 ounce dapat po yung i-dispense niya na soft drink sa isang cup. So, yun na yung min mo. Dapat ine-expect mo. Sa machine 1 mo, sa unang dispense mo, naglabas siya ng sobra sa 8 ounce. Ilan? 9.52 ounce yung nilabas. Yung ikalawang dispense mo, kulang naman. Hindi siya 8 ounce. 6.41. Sa ikalawa, nadagdagan, naging 10.07, imbis na 8 ounce. Sa ikaapat, 5.85, and sa ikalima, 8.15. So meaning, iba-iba po yung bilang ng ounce na dinidispense ni machine 1. Ganon din po sa machine 2. Sa first dispense mo, 8.01, may kaunting-kaunting sobra. Dito po ay kulang, pero kaunti din. Kulang din po, and so on. Naintindihan po yung table? Opo. So the example shows that average values do not reflect the spread or dispersion of data. To measure the spread and dispersion of data, we must introduce statistical values known as the range and the standard deviation. The range is the difference between the greatest data value and the least data value. Example, find the range of the numbers of ounces dispensed by machine 1 and machine 2. Sa machine 1 po, ano yung pinakamadaming ano yung malaki yung dinispense ng machine? 10.7. Ano yung pinakamaunti? 5.85 po. 5.85. Ma-minus mo lang yon. Ito na yung range sa machine 1. Sa machine 2, ang pinakamalaki ay ito po. At ang pinakamaliit na dinispense niya ay ito. So, 0.08 ounce yung range para po sa machine 2. Next, standard deviation.
The standard deviation of a set of numerical data makes use of the amount by which each individual data values deviates from the mean. The deviations represented by x minus x bar are positive when the data value x is greater than the mean, and are negative when x is less than the mean. The sum of all deviations x minus x bar is 0 for all sets of data. Okay, standard deviation. So, di ba kanina ang mean natin is 8? Ang mean po ay x bar. Kung natatandaan nyo, 8 ohms yung dapat na dinidispense ni machine. Tapos ito yung machine 2 ito. Dinispense po ni machine 2 ito. I-minus mo daw po yung unang dinispense sa mean. So ito yon, x minus x bar. X minus x bar. Ang sagot ay ito po. Next, 7.99 minus 8. Ito po. 7.95 minus 8. Ito po yun. 8.03 minus 8, 0.03 yung sagot. So, kapag inad mo daw po itong mga to, ang sagot ay 0. Because the sum of all deviations of the values from the mean is always 0, we cannot use the sum of the deviations as a measure of dispersion for the set of data. Instead, the standard deviation uses the sum of the squares of that deviation. Hindi mo daw po gagamitin ito. Instead, gagawa ka pa ng isang table at ang kukunin mo ay yung sum ng square ng mga yon. X minus x bar, i-square mo. So simply, ito po ay i-square mo daw. Ito yung formula. Standard deviation ng population at saka standard deviation ng sample. Ano yung kinaiba? Pag population, imbis na x bar, mu na Greek letter. Pag sample naman, x bar, diba? Mali po ito. Ito po ay Greek letter na ganyan. So most statistical applications involve a sample rather than a population, which is to complete set of data values. So usually daw po, mali din po ito. Okay, sa standard deviation ng population, ang pinaka-formula po natin is ito po. Cross out ko po ito. Typo error. Ito po yung tamang formula sa standard population ng sample, ng population. Sa sample po, tama na po ito. So, dito po may minus 1, dito n lang po. Okay, next example tayo. The following numbers were obtained by sampling a population. 2, 4, 7, 12, 15. Find the standard deviation of the sample. So, ang step 1 mo po is hanapin mo po yung mean. Simply add mo itong mga to divided by 5. Ang mean po ay 8. Next, for each number, calculate the deviation between the number and the mean. So, yun po yung x minus x bar. Yung 2, ma-minus mo sa 8, kasi yung 8 yung x bar mo. Min mo nga eh.
Okay, ito na yon. So, ito yung mga data mo. 2, 4, 7, 12, 15. Ang mean mo ay puro 8, ano? I-minus mo daw po. So, ito yung sagot. 4 minus 8, negative 4. 7 minus 8, negative 1. 12 minus 8, 4. 15 minus 8, 7. I-add mo nga daw po itong mga to. Ano pong magiging sagot? po. 0. Anong sagot? 0 po. 0. Ito yung sinasabi kanina na hindi mo pwedeng gamitin yung x minus x bar sa pag-compute ng standard deviation. Instead, kukunin mo yung x minus x bar squared. So, magkakaisang table ka pa. Ito yon, x minus x bar squared. So, anong square ng negative 6? 36. Square mo po yung negative 4, 16. Puro positive lahat ng values na makukuha natin. Negative 1 square is 1. 4 squared is 16. 7 squared is 49. So kanina yung sum ng deviation, yung sum mo dito ay 0. Ngayon, ang sum naman nito ay 118 na. Nakukuha? Opo. Good. So, ayan na yun. Step number 4, because we have a sample of n equals 5 values, divide the sum 118 by n minus 1, which is 4. So, ito yon. Ano nga po yung formula natin kanina? S equals square root ng summation ng x minus x bar squared divided by n minus 1. So, ito yon. S equals. Yung 118, ito po yung nasa taas. Isang buo na yan. Paano? Galing yan dito, di ba? Di ba? Yung x, ito yung sample natin. Yung x bar yung mean. Kunin mo yung x minus x bar, ito na nga yun. I-square mo siya. So ito, kapag kinuha mo yung sum niyan, siya yung summation ng x minus x squared. Which is, sa kaso natin, ito na yung 118. Ito na yon. So ito yon. Tapos po, n minus 1 is 5 minus 1. Sorry, hindi pa pala siya S. S square pa siya. Hello? Malakas na ba yung audio ko? Sakto lang. Hello? Ayan. Okay na po. Ina po. So, step 5, the standard deviation. Sino yun? Sinaulan. Step 5, the standard deviation of the sample is S equals square root ng 29.5. To the nearest number, the standard deviation is S equals 5.43. So, ito pong kanina, itong 29.5, hindi pa yan yung standard deviation. Kasi meron ka pang square root. So, i-square root mo to. Makukuha mo na yung standard deviation mo, which is square root ng 29.5 equals 5.43. Nakuha? Opo. Thank you. Variance, the square of the standard deviation of the data. I-square mo lang yung standard deviation, kuha mo na yung variance. Ang standard deviation natin kanina ay 5.43. I-square mo lang yan, 5.43 squared. Ang sagot ay 29.5. Bumalik ka lang doon sa kanina. Ito lang din.
Ang variance mo is 29.5. So, ayan yun. Summary.